Ito, ito, ito. Maganda to eh. Decision against all Filipinos na may libing si Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. Uh, ano na po ang nangyari ngayon? Nakalimutan na po ba ng makaupo ngayon? Maraming salamat po. Um, uh, hindi ko alam. Pero isang beses sinabihan ko talaga si Senator Aini. Sabi ko sa kanya, kung hindi kayo tumigil, huwakayin ko yung tatay ninyo itatapon ko siya sa West Philippine Sea. Sinabihan ko sa Senator Aime. One of these days, pupunta ko dun, kukunin ko yung katawan ng tatay niyo, tapon ko yan dun sa West Philippine Sea. OFW oh, if were Barber's Life, siya. thank you ah. Hindi ko maalala. Nandun. Diba? Kasi naman, ma-frustrate ka talaga. Tangin ina itong mga to. <laughs> Mga wala naman mga kwentang tao dati yan eh. Matapos yung tatay nila. Matapos mandambong yung tatay nila. Noong panahon ng uh, ilang dekadang namuno yung tatay nila. Puta nagpasasa sila sa yaman ng taong bayan. O etong ano, etong mga anak niya. Wala naman mga silbi yung mga hype na yan. Wala naman mga galing yan. Kung hindi naman magaling yung tatay nila, hindi naman mapapansin yung mga kupal na yan eh. Oo, oh, pero ayun eh. Gusto talaga nila eh. Pangarap nila talaga sa buhay eh. Oh, eh, nagpabudol tayo eh. mo ah. Wala mga utang na loob, di ba? Pinal pinalibing ko tatay ninyo. Ay lang presidente yung puta walang may kaya. Tatay ko lang nakagawa. Oo, oh, pinigyan kayo ng magandang laban. For the longest time, binababoy kayo ng sambayan ng Pilipino. Kami lang yung nagbigay sa inyo ng dignidad. Tatay ko lang yung nagbigay sa inyo ng dignidad nung panahon ng tatay ko. Sinimulan niyo yung history revisionism. Yung propaganda nyo na mali yung pagkakilala sa tatay ninyo kung ano-ano yung mga lumabas na mga balita, mga documentaries, mga pelikulang pinaggagawa nyo para lang mabago ninyo yung history na yung tatay ninyo ang daming namatay nung panahon niya at yung tatay ninyo, eh, pag mo, yung pangalan ng tatay mo, lalabas doon kung gano siyang pinakamaraming ninakaw na presidente sa buong mundo. Yun ang ano nyo. Yun ang reputasyon ninyo. Oo. So, dahil sa mga Duterte, pinalibing yung tatay nyo, binigyan kayo ng dignidad. Kahit according sa nakakarami, ay wala namang ano wala naman daw ginawa wala naman daw ginawa para sa bahay yung tatay niyo, kundi <laughs> pineste lang daw sabi nila oh tapos pagkatapos nung tinulungan pa kayo makabalik sa posisyon putang ina ganito pa ang gagawin nyo sinira niyo na ngayon bayan ni eh. pati yung mga Duterte sinisira niyo pa Kailan nila May ibang tao. Hmm. Pero Senator Amy naman, kilala niyo naman siya, di ba? Tapusin na natin ito. Otherwise, hindi pa tayo matapos his numbers without my number. But I'm sure they, they, their side, has seen his numbers against its finance experts nandyan sa iyo. So nakikita nila, di ba? Oh, President, Mr. President, ito po yung net natin, pero pagdating po sa GAB, ganito na po yung nangyari. Di ba ka na? Ano nangyari? Bakit naging ganito? ba diba? Ito naman, ini-implicate naman siya ni Inday Sara dito doon sa budget ng uh, DepEd. <laughs> oh, kasi sabi nga nila, di ba, inilabas niya na yun, yung insertions, ang daming insertions, nakita ng Senate, tapos kina, pagkatapos nung bycam, pucha so, yan, lumusot pa din, tapos pagdating sa presidente, pinirmahan pa din, so sabi ko, magkakasapakat. Yung so, sinasabi ni Inday Sara na yung corruption talaga, magkakasabwat yan, Congress, Senate, at saka presidente. So kung nagkaroon ng unity, So kung nagkaroon ng unity, according to Inday Sara, kung merong unity, unity yun ng Congress, ng Senate, at ng Presidente, or ng Malacanang, para sa mga insertions, mga dagdag, ano, dagdag budget, o para mas lalo silang magsiyaman. Kasi sinasabi ni Inday na hey, pwede mo namang ano eh, pwede mo namang i-veto eh. Ano to? Ba't ganito? Kasi si PRD may ganun siyang nakita noon eh. Ano to? Andito, hindi ako papayag na ganyan. Natatandaan niyo yung meron tayong isang budget na ano, parang nalit uh, na late na na pagpapasa ng budget kasi hindi pinipirmahan ni PRD dahil ang dami niyang nakitang kagaguan. Ang dami niyang nakitang mga kabulastugan doon sa ano, doon sa budget na ipinasa ng Bicam. Oh, pucha yan. Nakita niya. Ba't ganito? Biglang ganito. Ba't may ganyan? O, oh, na napansin ni PRD yun. Alam ni PRD yung kalakaran. Kaya nat natagalan noon yung pagpapasa ng, ano, ng budget. Oh, kasi nga maraming pinapabago si PRD. Pero itong presidente na to, pucha, parang ako magbibigay ng budget kung magkano. Eh, ngayon ang pinakamalaki ever. 2025, yung biggest na budget ng Pilipinas. Wala pang pandemic, ha? Oh, tapos anong gagawin ngayon? Oh, yung Congress, paparti-partihin yun tapos yung mga ahensya ng gobyerno, sasabihin nila ito po yung kailangan namin. Yung Congress may kapangyarihan, bawasan o dagdagan yun. Saan ka makakita ng humihingi ng baon, bibigyan mo sobra-sobra? O alam mo na, na pagka sobra binigay, ibig sabihin, o oh, yung ano niyan, yung sukli, balik mo sa akin ha. pagmubalik mo balik kay nanay. Mm. So yun ano ni Inday dito which is alam naman na natin to? I'm a little dismayed to hear that she does not think that we are friends. I always thought that we were but maybe I was deceived. As someone close po kay uh, President and kay VP Sara, may deception po kayo bang nangyari? Magkakaayos pa po kaya sila? Nako, kayo talaga? Kapag may dalawa kayong kaibigan na hindi nagkakaunawaan, gagatungan mo pa ba? Alaga ko hindi ano bilang uh, tapat na kapatid at uh, tapat din na kaibigan, wag na natin dagdagan, kayang-kaya naman nila sagutin 'yan. Hello. Sir? Okay. Sir, uh Senping and Sen Imi, good morning po. I'm Daniel from PTV4. Eh right. uh, kay Senping po muna. Sen uh as a former law enforcement uh kasi nasa dati kay yung pulis. Uh, meron po kasi nang nababalita na mga do sinabi na, na kasi, sinabi na kasi ni President Marcos na ibaba na yung pogo. Pero parang nag uh, ano sila, nagta-transform and then ngayon sinasabi, uh, meron daw underground pogos. So, ano po ngayon yung uh, siguro yung mumungkahin nyo lang para well, talagang matigil na. Underground aka illegal, di ba? Kasi no merong no legalized pa yung pogo dahil ang regulatory body nito yung Pagcor binigyan sila ng authority para mag-operate. So, ang uh, ano yung trabaho ng law enforcement, dapat galingan nila yung kanilang uh, intelligence network para matukoy nila kung nasaan yung mga underground aka illegal na pogo uh, operations at tulihin nila para hindi na ito mamayagpag. Uh, kung may mga sa mga citizens naman tulad uh, tulad niyo mga media, mas magandang kung may kayong meron kayong information ipagbigay alam niyo sa mga authorities nang sa ganoon talagang maging mahigpit yung pagmonitor at saka yung pag operate against the underground or illegal pogos sir uh, isa pa po at uh, tungkol naman doon sa new senate building uh, in nung na-interview namin kayo sa office niyo sabi niya nasa 8 billion 8.9 and then sir hihingin lang namin yung reaction niyo sabi ni senator alan kaya tanong ngayon na nasa 31 billion 33. na raw billion. 33 billion all in all sir yung cost estimate. Alam mo nakakagulat ano kasi I remember when uh, Senate President Scudero was newly installed ano? We had lunch with him. Ako si Senator uh, Soto and I had lunch with him. Ang dahil niya sa amin noon kasi during the time of Senator Nancy parang pumalo na siya ng mga 21 23 billion. So he was already questioning it and sabi niya mahirap talaga tanggapin sa konsensya na ito na yung pinakamahal na building sa buong Pilipinas Uh, kung wow. iba sa buong Asia no at kami sumasang-ayon sa kanya na yung 21 billion at the time that was the projected or the uh, presumptive na magagastos Yon, nakapondo lang yon, pero hindi naman sigurado'ng gagastusin yon para matapos yung Senate building so nanalig kami noon na talagang uh, pag-pagibayuhin nila yung pagbabantay kasi alam mo ang culprit dito yung mga variation order kami during my uh, my uh, stint as the chairman of the committee on accounts na tanda tanda ko to when we met with the uh, DPWH representative sila yung uh, parang designated point persons na para do sa senate building kaharap na rin yung uh, nanalong bidder yung hill marks ano maliwanag yung sinabi ko sa kanila pwede bang patawarin nyo itong senate building walang kalokohan ito ako yung nakikiusap sa inyo dahil alam naman nila ako yung masigasig mag, uh, mag scrutinize o kaya mag-question do sa budget ng DPWH lalo na yung mga anyo sa appropriations yung mga right of way na hindi nagagamit pero taon-taon pinapondohan kaya sabi ko kung pwedeng patawarin niyo ito but in the course of time parang lumobo na lumobo but you know it will not justify na yung stoppage o wag nang ituloy yung Senate building why for 100 years or over 100 years ang Senado laging umuupa. Ngayon, umuupa kami sa GSIS, yung aming parking space, umuupa sa SSS. At saka Ports Economy, kung patuloy na umuupa, pagkatapos, hindi na mag magkakaroon sariling building. At pag may dumadalaw sa amin mga exchange visits ng mga parliamentarians all from all over the world, ano, para nakakahiya na yung ating uh, parliament o yung ating senate building, eh gano'n ang itsura na nga, pagkatapos, ano pa, lesi pa, yung mga yung Senado na hindi naman talaga pag-aari. So it's, it's about time na isip namin noon na talaga magpatayo na ng sariling building ang Senado. Ah, uh, ngayon dahil nga 33 billion, siguro mas magandang kung sakaling makakabalik ako sa next year, no? Mas maganda siguro ma-discuss ito sa caucus. mahimay nang gusto. Ano yung naging dahilan kung bakit lumobo nag uh, quadruple, ano? Yung uh, naging presyo ng uh, Senate building. Uh, yun lang masasabi ko Ma Last na lang po kay Sen Senator Aimee Sen Aimee yeah. um, sinabi niyo po kanina unfinished business and alam naman natin yung isa po sa mga advocacy niyo kasi is di ba, yung, uh, sa mga magsasaka and sinasabi niyo na nakaraan uh, kailangan doblehin yung kanilang kita so ano po yung mga isusulong niyo kung sakali man matuloy yung unfinished business Yes, sa uh, syempre tutulungan natin ng magsasaka na unang-una to scale. Kasi nga nabanggit ko kanina na tingi-tingi nga yung ating mga kabukiran ang uh, pag-aari, wala pang dalawang ektarya, talagang hindi, uh, hindi talaga uunlad yan at mahirap kumita. Kaya ta uh, sinasabi ng iba na ang average age ng ating farmer ngayon ay nasa 58 years old. Darating ang 2030 na lahat ng pagkain natin ay imported na lamang pagkat wala nang nagtatanim. Kaya kinakabahan po ako dito. Last week naggalabasan na naman ng employment figures at ang liwaliwanag tumataas ang employment pero may exodus, nag-aalisan sa bukid. Yan ang problema natin. At uh, ang tanging uh, solution ay eh, uh, madagdagan at kumita ang ating mga magsasaka para magsibalikan. So unang-una nga itong uh, mga kooperatiba, itong uh, consolidation of farm lots. Pakatapos nun, syempre, yung mga kabataan, yung Young Farmers Challenge, meron na akong uh, 3,000 na mga young farmers na sumapi dyan sa contest na yan at digital and smart farming sila. Uh, Nagumpisa na sila ng iba't-ibang uh, payment platforms, nagbebenta sila directly online. Kaya malaking bagay po to, marami silang new products, yung mga mushroom chicharon, yung mga rabbit na hindi nagkakasakit katulad ng manok at ng baboy. Kung ano-ano na ng kabataan, kailangan natin tulungan. Maliban dyan, nabanggit ko na sa laki ng binibigay natin ng ayuda, ang sinabi ng ating Pangulo Bongbong ay eh nasa 206 billion ang ayuda kung uh, dad i, uh, isusuma ang lahat ng binibigay e nasa 206. Ang sabi naman ni Secretary Recto, hindi, higit pa dyan. Ang ating mga sustento, subsidia, to total, e nasa 500 plus billion. Sa palagay ko, labis-labis na yan. Ako yung isa sa pasimuno ng panahon ng COVID na magkaroon ng ayuda. Gustong-gusto natin matulungan yung ating mga kababayan. At uh, matapos yung COVID, alam natin di pa nakakabangon yung ekonomiya, marami pang walang trabaho. Pero ngayon, sa panahon ngayon, sa palagay ko, mas mainam sa mga marginal farmers, sa ating mangisda ngisda, yung maasahan nilang sustento, yung subsidy o sweldo. Tulad ng ginagawa sa Japan, ginagawa sa Amerika, sa Europe. Uh, dahil ang uh, pagsasaka, halos naging sugal. Hindi mo alam kung kikita ka, biglang darating yung bagyo, wasak lahat. Katulad nung nangyari sa amin sa Northern Luzon, magaanin na lang sa loob ng dalawang linggo, biglang dumating yung hulyan, nag-U-turn pa, bumalik pa, matapos yung uh, Taiwan, eh wasak talaga lahat ng uh, tanim. Kaya yun, imbes na Ah, uh, naglilimos, barya-barya nakapila sila. Ano ba naman na bigyan na lang natin kahit konti na naaasahan buwan-buwan. Total ang laki-laki na ng budget dyan. Thank you. Ah, uh, yes, pa-sorry pahabo lang po. yes hey, Thank you. On um, a ang uh, madadagdag ko na lamang, lumalala ang sitwasyon. Yung um, uh, yes. sinasabi natin na overpriced or else uh, illegally appropriated or misappropriated Uh, ang masamang balita kay Senator Ping, lumalala po yung sitwasyon. Unang-una, garapalan nagbebenta ng kontrata ang mga politiko. At yung sinasabi na 20% ni Mayor Benji, eh, umaakyat na sa 30-40%. Ano pang matitira sa project? Yun ang malalak. Ikalawa, lumalala na rin ang sitwasyon sa BICAM. Ako ang may hawak sana ng COMELEC at ng DSWD. Laking gulat ko, wala namang kiningi yung DSWD o yung COMELEC na 12 billion para sa PI. Biglang nagkaroon ng People's Initiative at may pondo pang pagkalaki-laki. Samantalang yung mga opisina na dinadaing ng mga COMELEC, eh wala pa rin. Pati yung sahod, lahat yan na talagang kinakailangan nila e napunta pala sa PI. Ganon din yung ACAP. Na nagulat naman ako, biglang may 26 billion para sa programa na never heard. Walang may alam at uh, higit sa lahat, ang DSWD hindi alam kung anong isusulat doon. Walang guidelines, walang formularyo, walang miske ano. Kaya uh, lumalala yung sitwasyon. Uh I'm Agatha Gregorio po from Billionaire News channel. Good morning po. So San I mean, may my question lang po ako regarding yung DSWD budget hearing kasi nabanggit po doon na maaring nagagamit po yung DSWD para sa pamumulitika And especially with the elections coming up. Tinitingnan niyo po ba kung posibleng nangyayari din yun sa ibang mga ahensya po? Uh, ang hawak ko yung DSWD pero marami ring reklamo sa iba't ibang mga ahensya naririnig natin pero directly nung nakahiring ako nung Lunes eh talagang uh, rinereport natin syempre denied to death si Secretary Rex Gatchalian sabi niya talagang sinusuri nila maigi pero nagrereklamo noon na ah, napakarami at uh, kasama na rin si Senator Bongo si Senator uh, Bato de la Rosa, Pagkatapos dumating pa si Congressman Kaimer Olaso ng Zamboanga uh, City na sabi niya, matapos niyang uh, magdeklara na magme-mayor siya, biglang natigil ang lahat ng AX niya, napahiharaw siya. Kaya uh, marami tayong narinig tungkol uh, sa ganito sa Surigao del Norte, sa North Cotabato, at higit sa lahat, narinig rin natin yung hearing na si, uh, Vice President Sara dumadaing na lahat ng request ng OVP sa DSWD for financial assistance nare-reject. Kaya napipilitan siya na magbigay at uh, tumulong sa mga lumalapit sa opisina niya. So ito lang ang atin na ayang ayuda dapat ibigay sa mga nangangailangan, hindi sa mga politiko o kung sino man na nakaupo at may kapangyarihan. then senator May update po ba regarding that kasi nga sinabi nga po yung issue dun sa OVP uh did uh, secretary gachalian get back to you na about the yes i inquired exactly about uh, the uh, ongoing investigation he uh, promised to conduct within the department and uh, he uh, shared some screenshots an exchange of communication between the OVP as well as the DSWD uh, matapos yun, sinabi niya nagka-award raw sila sa OVP bilang isang valued part Partner. But uh, I requested that they put it all in writing so that uh, we could get a proper report. In the meantime, uh, this is ongoing at marami talagang reklamo, nagtataka. Halimbawa, yung mga taga-Rizal, pati yung mga taga-Pampanga at Bulacan na labis-labis na binaha. Bakit daw hindi sila nakatanggap ng kahit konting ayuda? Puro food pack daw. Eh kailangan daw nila ibuo, ikumpuni yung mga bahay nila at uh, hirap na hirap sila. Samantalang nababalitaan nila sa ibang lugar na kailanman hindi yan bumagyo, wala naman lindol, wala naman bulkan. Eh bilyon bilyon ang binabagsak at kinakarpet bomb daw ang kalaban. Thank you very much we have time for one or two last questions kasi marami daw naghihintay ng tinapay na ibigyan nila. So we have uh, two questions. Sige. Uh, two uh, questions lang. Yes. JV Santiago po from IBC 13. For former Senator Ping po muna. As uh, former PNP chief rin po, alam po natin ngayon na medyo minute yung issue regarding sa, ayun, pinaimbestigahan yung uh, EJK killings ng Duterte administration. Even ngayon, si Executive Secretary Lucas Bersamin uh, stated his support na for PNP to investigate yung killings? Ano pong assessment nyo rito? And also regarding the, meron di yung manong reward system? I think yung PNP law should be revisited. ano. Palakasan natin yung internal affairs service. Meron yan eh. Pero hindi yung nagpa-function properly. Ano rin eh, parang under the uh, control din ng chief PNP. Dapat, parang separate service siya na kung saan independent talaga para magsagawa sila ng mga inquiry or investigation against erring policemen sa United States, iba pag narinig ng police, uh, local man o national ano, o state police, pag narinig nila yung internal affairs, medyo andap na sila, nanginginig na sila. Dahil alam nilang totohanan yung investigation. Yung internal affairs service natin dito, Director General din yung kanyang uh, yung ano yung kanyang ranggo no pero yung mga tauhan niya nanggaling din sa PNP mas maganda siguro independent separate na yung uh, service yung uh, pinaka branch niya na hindi na pwede bumalik sa PNP, hindi na pwede mag-reassign. Nasa ganun, talaga independent yung kanilang gagawing investigation. Pero ano opinion niyo po send doon sa may reward system nga raw po? Na kada Matagal lang namin nababalitaan yan nung uh, panahon ni Pangulong Duterte. Dangan nga lang, wala naman nagka-come forward para uh, aminin o kaya magsiwalat kung ano pa yung mga detalye tungkol sa reward system. Sa akin, yung, kasi sa amin, natutunan namin sa PMA, yung punishment and rewards, part and parcel of leadership. Ano? Kailan marunong ka mag by way of giving incentives or rewards. Marunong ka rin uh, manakot uh, para mapasunod, magdisiplina disiplina kung meron na kaambang punishment. Pero pag-reward, ginamit sa maling pamamaraan tulad ng naging ito na yung primary reason kung bakit pumapatay ng uh, ng uh, drug uh, pusher o kay street pusher yung mga pulis dahil nag-aabang na reward, medyo masama mukhang kailangan na baguhin yung sistema. Sa ngayon, wala naman talaga umiral. Kundi kung maganda accomplishment mo, ipromote ka. Pero wag na yung bibigyan ka ng pera, cash reward, pag may napatay ka. Kasi ang nangyayari, nagkukumpit sila sa dapadamihan ng pinapatay. Okay, thank you po. And then last na lang po from, from, Sen na lang po. Ay, nabanggit po natin yung mga tulong natin for farmers and especially cooperatives. And uh, base po sa isang uh, study recently, possible daw po tumaas yung rice importation natin next year. So are we expecting na yung tulong po natin sa cooperatives, yung buwan na sold for them, one buwan makatutulong po yun or are we like may ba po po ba tayong sinusulong for that? Number one in the world importer ng rice Pilipinas. Yes, uh, disgraceful na yung sitwasyon natin, hindi ko maintindihan. Dati rate ang uh, production natin ng bigas ay nasa 93 97% at kakapraso lang ang uh, ang kulang yung imported. Yung panahon ng tatay ko, sinasabi pa niya, 'wag i-import lahat ng kulang. Yung kulang, i-import lang yung kalahati at baka mahabol din mamkakan di naman kakainin niya nang sabay-sabay. So pa hati-hati lang siya mag-import noon. Ngayon, labis-labis ang importation, nasa 4.4 na tayo, pinakamalaki na tayo sa buong mundo. At uh, eto nga uh, binagsak pa natin yung taripa. Ay, yung taripa na nagsimula sa 50% nandun na sa 35, ngayon na sa 15. At uh, pinapatay sa totoo lang ang atin local production. Ito yung ating problema. Importation is not the answer to food sufficiency. Ang uh, kinakailangan natin gawin ay palakasin, suportahan, tangkilikin ang sariling magsasaka natin dito sa Pilipinas. Laging nga uh, nalulugi sila. Hindi mabenta ang palay sa Nueva Ecija, sa Isabela, sa South Cotabato. Nakatambak ang bigas diyan. Pero napakamahal dalhin ang bigas mula sa Mindanao. Ano ba naman, bigyan na lang natin ng transport subsidy ID para madala rito. At alam natin yung tracking mula sa Benguet sa amin sa Ilocos, tinatapon na lamang ang mga gulay. Samantalang kaya mahal-mahal, umabot na yung luya ng magkano na, 300 plus na ang kada kilo. Kaya ta uh, eto nga yung problema, nakatutok tayo sa importation na habang binabagsak ang taripa at tumataas naman ang presyo. Hindi pa talaga gumagalaw, nagumpisa sa 38 pesos ang bigas, nasa 50 pe, 50% yung taripa binagsak sa 35 tumaas pa lalo sa 48 ngayon, binagsak sa 15%, pero nakapaku na yata sa 60-62 ang uh, kada kilo ng bigas. So, importation is clearly not the answer. Sinasamantala lang tayo ng Vietnam, ng Indian, at ng iba't iba pa. Bakit natin pinapayaman ang magsasaka doon sa ibang bansa at di tinutulungan yung sariling atin? Thank you, Senator. Baka, Senator Ping, may kami masabi kayo about sa sinabi ni Senator Amy about Filipino farmers since World Food Day today. Ah, ko na magyabang. ako yung nag-author ng Free Irrigation Act. At ito uh, nakakatulong din kasi wala nang uh, dat dati kasi may mga irrigation uh, fee na binabayaran pa yung mga farmers malaking Sir, humatol. Thank ba? you. Ah, yes, last question. One, one, two, one. Sir, uh, Gabriel Lalo po from Inquirer. Senping, uh, quick lang. Uh, natignan nyo na yung budget ngayon for the for the next year. sisilip silip ko. Pero yung last na nakita ko, yung for 2024. Yung 2025, hindi ko pa nakikita. Uh, ang na ang una ko nakita yung 2023 na kung saan, uh, ewan ko, 2023, 2024, hindi lang double appropriations, may triple, may quadruple, umabot pa ng quintuple meaning isang item limang beses pinondohan. Eh wow. na paano nakalusot 'yon? Kasi ano eh gaano 'yung nakita ko eh. Tapos quintuple appropriation. Saan pupunta ngayon 'yung apat? <laughs> Dahil may may meron ng pondo 'yung isa na item. Pareho. Ang masaklap ito, multi-purpose building. Isang multi-purpose building na meron ng item, meron ng budget, bakit papondo mo pa ng five times over? Senator, uh, uh, sa, sa palagay ko, may iskandalo si Senator Ping doon sa mga pangyayari tungkol sa budget. Lumala ng lumala. Isipin ninyo for the first time. Inaasahan natin yung malalaking project for public transport, syempre para sa flood control at sa iba't ibang problema natin sa irigasyon dahil nga sa mga magsasaka. Ang problema kahit isa sa ating foreign assisted programs, lahat zero. Linagay lahat sa unprogrammed. Kaya wala tayong matinong project, mamayipagmamalaki, at uh, napapako tayo sa mga tingi-tingi, patsi-patsi, na siyang binibigyan ng pera apat-limang beses. I'm sorry, uh, follow-up lang. Kasi yung BICAM naman, merong senators and house members. Uh, do you mean to say na overpower yung Senate contingent? Ang latest kasi... Uh, Sorry ah. Uh. Senator Peng, ang latest kasi, nauso, picture-taking na lamang. Oo, puros na lang kami selfie. kaya ta uh, ang uh, nangyayari, ilan na lamang ang uh, nag-uusap-usap at uh, hindi namin nasusuring maigi. Hindi na kami papayag niyan. Basyado nang uh, nasingitan kami ilang beses. Tatatandaan ko lang, nagpala ko na resolution noon, gawing transparent yung bicameral conference. Kasi alam mo, ang kalakaran, yung bicam yun yung third chamber, hindi lang basta third chamber, most powerful chamber. Walang transcript, walang minutes. Ang problema doon, pag-upo ng mga members, no? Open acknowledgement pagkatapos pagki-create ng small group by cam. Pag sinabi mong small group by cam, ito dalawang tao lamang. Yung chairman ng Appropriations Committee ng House at saka yung Finance Committee Chairman ng Senate. So silang dalawa na nag-uusap at minsan pagka nag-meet ulit, nag-resume yung bicameral conference, abay, nakaready na lahat yung pipirmahan. At kung hindi ka pipirma, napaka-contrabida mo, malamang sa hindi, ma enact yung budget. Eh ang kakapal nun, wala ka naman time na basahin yon. So ang daming pages, iniikot na lang yung mga, mga page, ano, yung, yung mga pipirmahan. Yun ang masama. Pero kung merong minutes at ito'y open sa media, sa mga NGOs, eto dugdagan ko pa yung uh, tanong kanina ni Ms. Victoria no, tungkol sa 300 billion. Natatandaan ko, panahon din namin yun, na na-ratify na yung, tapos na yung Bicam report, niratify ng House, niratify ng Senate. Aba, nung ginawang enroll bill, ina pa. Nagkaroon ng 75 billion na kung saan saan pinagdadala. Na-discover namin yun, ako, sinabi ko kay Senate President Tito Soto, sabi ko medyo malito. So nangyari noon, kinwalipay ni Senate President Soto yung kanyang pinirmahan na hindi kasama ito sa pipirmahan ko kasama lamang yung aming uh, niratipay ng both houses. Ang nangyari, hindi lamang 75 billion yung na veto, naging 90 billion, may nakita pa yung malakanyang. and I give credit to uh, President Duterte no? dahil 90 billion yung kanyang binito. The biggest veto item na ginawa sa, I think, sa kasaysayan ng Pilipinas kasama yung sa 300 billion na natipid dahil sa pagbusisi ng budget. Senator, I mahahabol pa kaya yung ganong konsepto para sa BICAM for this coming budget? deliberations. malaking bahagi 'yun doon sa usap-usapan tungkol sa pagpalit ng liderato ng Senado kasi nga uh, maraming uh, na walang gana, na dismaya sa mga pangyayari. At uh, sa palagay ko, may pangako ang bagong ligarato namin na hindi na mauulit yung nangyari sa nakalipas. Oh, yung dami na ninyong yung last question. Uh, uh, <laughs> yes. uh, one, one. uh a few more pa but this will be short. Ma'am, I read uh, I read a short post from a columnist on Facebook na sabi niya that former president that former president Duterte was was overpowered by his advisors. given this closeness that you have with your brother and uh with uh with, with the vice mom. president herself, ma'am. Do you with think art to what? Uh this is a uh, with relation buod dun sa sinabi niyo na para bang I remember na okay, yes. by, uh, overpowered thing, um, by um, his advisers by his advisors and not by those people who he thinks na nagtitiwala at nagmamahal po sa kanya. Um ma'am do you do you feel po ma'am na si si presidente ay para bang na-overpower po ba siya ng kanyang mga Presidente Marcos po. Ah, si Bongbong. Uh, Ang naging sinasabi you... na napakabait ng kapatid ko pero palibasa mabait wag naman pinagsasamantalahan. Uh, pero ma'am, do you still try to talk to him na na Do you still try to uh, talk to him about yung mga nangyayari and advise him for some reason? Ah, uh, syempre nag-e-effort naman tayo, pero syempre bisibisihan na ngayon at uh, lagi kaming nagkikita pag maraming maraming tao kaya uh, kung minsan nasasabihan ko pero kung minsan mahirap eh kasi ang daming nakapaligid. I've always said even when I was a 15-year-old, a bratty 15-year-old, ah, yes. that that Malacanang is a true snake pit. Ay, sabi And niya yan, it no? is. Sabi niya may ghost pa. Ah, ah. ayun. Ay, Senator, I mean, ito, ano, si ko lang sa iyo, no? Mahal na mahal ka ng kapatid mo. I have it on good information from people na talaga nakakaalam na kaya bumalikan ka na doon sa slate ng administration. Mm -hmm. <laughs> <laughs> Ay, ganda, ano ah. Uh, ah, inside story na First time ko narinig. Totoo yan. Thank you. Thank you. Uh, we have uh, ano na, mag-photo up tayo. Pero before that, may final question pakiusap ng mga panadero namin. Sabi nila, ano ang paboritong palaman ni Senator Ping at ni Senator Amy para sa pandesal? Uh, Na-mention ni Senator Amy noon, baka gusto padagdagan nilang dalawa ngayon before we have a picture and give breads to the people waiting outside. Anong pabulito niyong uh, palaman and then closing statement from every senator natin dito na magaling? Eh, ako ang paborito kong palaman, palibasa Pilipino ang pandesal, eh, koan, ah, uh, um, kesong puti, ay, malami kami dito. Wow. Ayun, yun ang paborito ko. Pero napakataas ng kolesterol. Pero dahan-dahanin lang. May carabao, isang pati kami dito, carabao milk. Si Senator Ping naman, anong paborito niyong palaman sa pandesal nung bata kayo sa Kabite or ngayon? Pareho rin. Nakalimutan ko ang pangalan. Mabuti na rin din Dr. Amy. Yung kesong puti na galing sa Laguna. Ay, mayroon kami dito galing sa Laguna at galing sa Muñoz, na Ecija. Uh, queso puti. Thank you very much. Uh, we'd like to invite the two Senators for their closing statement to summarize yung thoughts nila about uh, World Pandesal Day, sa pandesal, pandesal, saka sa World Food Day. Uh, closing statement from Senator Amy and Senator Ping Lacson. Uh, bilang food advocate dyan sa Senado, pagkatang aking kinakatawan ay uh, agricultural at rural sector, uh, ako ako'y uh, nagdarasal na sana tutukan po natin ang problema ng kakulangan at kamahalan ng pagkain pagkat uh, ang nakikita natin sa pagtaas ng langis sa tuluyang uh, gulo sa Ukraine kung saan 30% ng arina ay nanggagaling eh magtataas pa rin ang pagkain ang presyo ng pagkain kaya sana mas uh, magsumigasig tayo magisip tayo ng iba't ibang solusyon at tulungan natin ang napakaraming Pilipino sino nagugutom? Senator P